Samantala, Idol, sa ibang balita pa, kasado na po ang pagsasaayos ng De Vesperas Provincial Road sa may Mangaldan upang tugunan ang problema sa lubak-lubak na kalsada at mapigilan ang pagbaha sa nasabing lugar. Nakatakdang simulan po sa Nobyembre ang pag-aaspalto sa mga bahagi ng daan habang inihahanda naman po ang 2 milyong pondo o 2 milyong pisong pondo para sa road concreting at drainage project mula sa kabuang 5.2 na kilometro sa nasabing daan. 1 kilometro muna ang maayos sa unang yugto ng proyekto. Isinagawa rin ang isang pulong upang talakayin ang mga hakbang laban sa pagbaha sa ilang barangay sa nasabing bayan. Isa sa mga napagtuunan ng pansin ng kakulangan ng drainage system at baradong kanal na nagdudulot ng pagbaha. Hinimok naman ang mga barangay na makiisa sa paglilinis ng mga kanal at pagpapaalala sa mga residente na huwag magtapon ng basura kung saan-saan. IFM News. IFM News. IFM News.